yan, may sayaw sa TikTok. Hindi pwedeng wala. Gagap-gapin mo na, alis na kami! Bubungguin kita rito! Ano yan? Pogo! Security to the ER. Boy, binapangungot ka, gago. Napangungot ka, boy. Kumusta yung mga kansa? Ako nga pala si Paolo at ngayon dadaan ng mga memes ngayong linggo gamit ang sulot o sukot. Alam nyo na ano mananalo ngayon. Atin lang simulan. Galing kay Dan. Boss, barya lang, boss! Ha? Barya! Sabi ko to! Sa'yo na yan. Sa'yo na yan. O kasi baka mapunta rin ako sa langit pag hindi kita bigyan ng ganyang kataas. Sige, thank you, boss! Sige. Kala ko magagalit baryan lang hinihingi bibigyan 1,000 kung ako baka Tala naman kaya dapat nakahiwalay ang FB na matatanda. Ano ba? Halata namang skit lang yan. Masyado yung seryoso. Ano na lang to? Sabog o sukot? So, ito yung mga sabog. Sabog dahil wholesome. Galing kay Rimbel. Ito naman yung drip niya. Oh, ito na Barney camouflage fit. Oh! Oh! Nakakainis yung music. Bakit sakto sa beat? Hey! Hindi ko kaya bigyan ng sabog yun. Ali kay Sorrow. What if mahal ka lang ng mama mo as a friend? Maganda naman tanong. Sabog. Sabog ka kausap. Utang. Sobo kamay. Hello po, good morning. Maaga pa ngayon. Salamat po. Darna! Random lang nangyayari. Parang nasa isang simulation yung feeling. Sabog. Sunod. Galing kay Liam na stuck. Yep, ito rin yung kaninang ano, di ba? Hamog na may dalang bato. Saka yun yung batong gusto lulukin ni nanay. Well, marami diyang sabog na batang hamog. Leche, sunod. Kuya Aki ba yan? Bro. Sabog. Sabog na sabog ang tropa mo sa'yo. Sunod! Hero was finally defeated by Ohio Pete. 最高の気分だわ。アンケート、私をどこに連れてってくれるの？最高の景色を見せて。ねえねえ。お前は今どんな気持ちという？最高の気分だ。Tatoyo no動画ライブは世界一 Nagsimula na ulit siya sa next yun. Gambare. Ang galing para siya karakterero yung babae. Yung nag-aantay. Yung pag naka-default ka lang, yung nag-aantay ka lang ng kalaban. Okay, sukot. Sobraan sa anime. Di ba ito? Ohio Queen. Ano ba meron? Ano, maganda yung mukha ng lalaki. Magaling. Sunod. If Tinikling was made in 2022, pag yan may sayaw sa TikTok, hindi pwedeng wala. Tubala mo na. Manginginig si Goyo niyan eh. Hindi mapapakalihan sa'yo. Iiwan niya lahat ng babae kada barangay. Pakuha lang iyong kamay. Sabog. Nice. Ganda yung moves eh. The Tinikling thought. Sana. Galing kay Pilipinong General. Pucha, nag-interconnect. Pilipinong General. Ito ho, at saka ito ang bibilhin. Ayaw namin yung isa. Ito at saka ito. Yan ang pinipili namin. Yan nga ho ang bibilhin. Yan ang pinapachap. Ano ho bang problema? Teka lang po. Teka lang. Ha? Ilang piraso ang bibilhin nyo? Dalawa nga. Sinasabi ko na dalawa. Ito. Yan at saka yan. Pakitusok sa yan. Ano ko pa sinasabi? Hindi mo maintindihan. Ito po ha. Oo. Yan ako dito. Oo. Tapos. Gagap-gapin mo na, alis na kami! Bubungguin kita rito! Nanggagago ba siya? O baka magtotropa to? Teka lang po. Nagmamadali kasi kami! Ano ba gusto mo? Tinatatagal mo ako eh! Lasing ka ba? Lasing ka? Nasobrahan sa usok ah. Ano ba? Gusto mo yung... Uy,
Kukunin ko tong dalawa. Ba't tayo mo pa chap-chapin? mo yung dalawa. Chachapin ko. Oh, kanina pa namin pinapachap. Nagkagago. Ayaw mo chapin. O, isa pa yan. Yan din, kukunin din. Baka, Kanina pa sinasabi, dalawa ho ang kukunin. Ang hina nyo kumintindi, Mariusip. Oh, magdadabog ka pa. sorry na. Kanina pa. Kanina pa. Ay, nagkagago. Nurse, gising na po siya. Ano sa ba to? Oh. Ako yung nagbibideo. Ayokong inisin yung taong merong, alam mo yun, merong kutsilyo, merong machete. Baka masama ako sa mga i-order. Ano eh. Hindi Titingin ako pa. patagalin. Nagmamadali kami. Baka may oras ka para mag-video. Hindi ko lang baka siya skit eh. Baka nagkakagawa na magtotropa eh. Oh. Sabog. Yan kay Seiji. Talo ka na sa asaran. Yeah. Nagiging abnormal yung kausap mo eh pag maganda argumento mo eh. Marami guys sa Facebook. Dahil mo alam mo talaga. Marami ako alam. Sana ikaw din. Sabog. Sunod. Ano? Visit ka ano? Ano? Nice name. Jejemon Vines. Boy na boy pa ang vine. Bakit? Oh, yung isa. Oh, kahit dalawa. Di abot yung 50. Bigyan mo Paano? 100. Baka umabot. Tangin na naman. Ayaw. Oh. Abot. Ka lang. Bakit? Abutin mo gagi. dito sa kabila. Gabitin mo yung dila Sa taas, mo. Oh. Ano? Ang galing na. Pati yung mga matataba, di ba? Gagi, Nahihirapan din. Hindi mo pala Ito kuha. yung Bakit abutin mo gagi? Bir, nakuha mo na, Sayang nakuha yung mo na. pira. Ayop, sunod. Yung may humor siya para sa sarili niya, di ba? Meron naman kasi mas sensitibong paksa ito para sa iba. Naintindihan ko naman. Sunod, boys. Ay, nurse, pakibalik na po ito sa emergency room at huwag yun na palabasin. Maraming salamat. Yun yung halik na pag may nahalikan kang puro makeup pero pagkatapos. Sabog, taral. Classmate, basketball tayo bukas para. Oo, sige lang, pre. Classmate, tapos suntukan na din tayo. What the fuck? Okay lang, nasa edad naman nila yun. Face-to-face class moment. Sunod. Nice. Pampalakas ng baga, di ba? Yossi pa. Dapat yung vape din. Paano pumatay ng baga? Pero po siya. Vacuoles yung tawag doon, di ba? Yung sa lungs. So, 5 vacuoles dead per second. 5 kong brain cell ng alas 2 na umaga. Nakatakas na lahat sa ano eh. Sanatory ba yun? Sanatorium. Yan din yung mitya ng buhay nyo eh. Pabilisan maubos. Literal, sabog. Sagay ba sa sabog to mga to? Sunod. Rendang di ba sa pagkain? Oh! Puta naging palaka. Oh! Pigilan yan! Ano yan? Naalala ko nito yung trend sa India, yung nag-joker face. Sukot din. Oo. nung hindi nag-deodorant yung tropa mo. Ayan. Ito mangyayari sa inyo. Pala kang piniprito sa wok. Ayan. Sukot. Kit mo! Wow! Nasiraan na ng bayan to. Kakapigati. Leche. Sabog. Gulat sila kay Manong. Isang floor lang ba to? Mga tita nyo ayaw mag-zumba. Yan nangyayari. Ang bago. Ano ba tong TikTok editing na to? Leche, magkaka-epilepsy ako nito eh. Kailangan din naman ni Sekyo ng gagawin, di ba? Sunod. Sabog. Fashion shows be like. Basta tayo marami kang time eh. No? Baka ano siya, nagde-demolish ng mga bahay.
Tapos, ay sa kama ba yan? Sa header? Head. Sakit pa sa batok. Oy! Ba't merong may Jeffrey Dahmer cosplay? Okay, sukot. Sunod. Nasa ako ng joke ko. Pwede ko pinapicture pa lang. Ayoko na nga! Ayoko na! Sukot. Sabi ko sa inyo, huwag kayo titira sa tabi ng mga factory na naglalabas ng mga masasamang chemical. Kada sinutyororo, ito magyari sa iyo. Magaling kay Zeke. Ako ay may fish, pero wala akong balls. Eh! Bakit malungkot? Kasi sa'yo na walang itlog eh. Pag hindi ka pwedeng masipa, okay lang yan. Ano yan? Feature yan, feature. Sabog. Ako natalsikan ng mantika si Ati. Sunod. Ano, gagi? Ano? Ano yan? Ano, gagi? Aswang. Ano, gagi? Ano? Half swang yan. Aswang. Yan, aswang. Half swang. Ano, gagi? Uy. Uy. Ano, gagi? Uy. Oh, tsaka. Glowing dot. Ano pa yung mata? Nakakatakot talaga yun. May pa nakita mo yan? Walang context, leche. Sabog. Tunad. Ano kay John? Crazy ostrich dance. Oh! Hey! Hey! Muntik ako ng ganitong, ito literal spirit animal ay isang TikToker. Pinala ko tuloy sa aso, di ba? Meron din, nag-TikTok siya, tapos si aso niya sumayaw din. Ano na lang, sabog dahil sa hayop. Kung TikToker lang to, susukot to eh. Binuhay ka nung mismong hayop. Sunod! Bakit? Bakit? Kausap ko siya, ito ba kausap ko? Huwag kayo sumigaw! Anong gusto mo? naman? O ano ikakaso mo sa akin? Anong gusto mo? O, tinatanong ko si ate o. Tuminay ko siya. Sa nauna. Ikaw. Kumakain lang ako ng... Pugo! Sige. Bidyo mo ako. Kaus mo ha. Lager? Ako napakatap. Hindi ko kausap ko sir. Ilan kuya ang nakuha lang? Huwag na kayo naman trabaho namin. Kumain ka! Gusto mo kumain! Ang pake sa'yo. Ba't napapakailan ng buhay mo? Ano ba nangyayari? Anong context nito? Ano nangyayari? Every time sisigawan ka ng nanay mo, wag mo ako sigawan! Pinakaso ko sa'yo, bakit hindi ka bumili ng kikya? Mas masarap yun. Ilan po ang utak natin dyan na ginagamit? Bakit tayo nagdaaway-away? So yung ano lang yung si ate, anong bibili mo? Gino G si tate kumakain na ng tok neneng si kuya. Ano ikakaso mo sa akin? Hindi ka nabibigay ng tok neneng. Gutom na din ako. Kaya ako irritable. Gutom pa din ako. Nurse, ang dami nakatakas ngayon sa mental hospital. Ano ba nangyayari? Sabog. Napakasabog na usapan yun. Leche. Sunod. Aling kay Angelo. Ano, may December? Uy, gulat. May pang-Yossi pa! 150, may pang-Yossi ka pa. 154! 154! Sorry maging ganun kasaya. May pang-Yossi pa. Meron pa kasunod yan. Yay! Sana ganito rin tayo lahat kasaya sa mga simpleng bagay. Mga simpleng panalo araw-araw sapat na yan. Bakit 150 kailangan mo ha? Ba't may 4 na piso ka pang Yossi? Hindi ako nag-Yossi. Ilang ba mabibili ng 4 na piso? Nagmahal na, di ba? Nagtinaksa na ata. Baka ito, mapapakamot din ako ng bayag eh. Pambili ng tok neneng yan! Hindi na kayo mag-aaway nung kaninang kumakain. May ka-share ka pa. Sunod. Ano kayo? It's me, MG. Jordan? Ano siya eh? Tajut. Oh. Uy. What? Uy, sarap niya taho. Ayun, mais. 现在我有冰淇淋，满清味冰淇淋，是沙西里奥冰淇淋，沙西里奥冰淇淋。 Del Monte. Are you sure about that? Buti nagkaintindihan kayo. Filipino to Filipino conversation. Sunod. Di ko alam, di ko naabutan. Ilang taon na Lolo lolo ko mo putang mag- ina mo. Hey! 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 Oh! Hey! Oh! Ba't mabibilis pa? Bars! Ang ina mo. Pwede ano yun ha, tawag dito yung sino ba yung YouTuber natin yung magaling mag-beatbox. Pwede na, pwede mong gawing apprentice to. Sabog. Tunod! Ano kinurahiyon? Ice cold gulam. Tama. Sarap. Ngayon nagpapalapot ng iyong sago. Sabog. Sunod.
Alin kay Tito Jesse. Call tayo kahit huwag ka magsalita. Gusto ko. Ito ang Pilipino to Filipino conversation. At least nagkakaintindihan tayo, di ba? Baka gusto lang niya marinig yung boses sa utak mo. Ganun naman ang mga nagigising, di ba? Kaya kailangan mo tawagin yung nurse. Sabog. Sunod. Oh my God. Ano kay Papa Lord? Oh my God. Nakikita ko na yung comments. Amen! Kumakain ka ba na Angel's Burger? Oh my God! Ayoko buksan yung comment section pero masyado masaya na hindi eh. Okay, sabog. Leche. Galing kay Tajimichi. Babe, Yes, babe. what's wrong? Oh, grabe. Ay, tatanong lang ako ha. Huwag ka sana magalit. Bakit yung buwas niya parang binabata? Go ahead. Ito kasing nakaraang araw, mukhang nanlalamig ka na. Tapos, tayo mo na basahan? Di mo na ako mahal? Lang, magsabi ka lang ng totoo. Di ba ako sinama sa Actually, babe, matagal ko na rin gustong tapusin to. Tapusin mo na ako, Hindi ba ayoko na to talaga panoorin. yung nababago? Pagod na rin talaga ako. Maganda rin ako. Yun ang decision mo. Malagod kong tatanggapin. Pasensya. Ako'y di na kailan Mali na pa yung crack. nagpaparamdam sa'yo. Sorry talaga. Sorry Salamat sa talaga. oras, babe. Yes, babe. Uy, ciao. The look away. What? Nurse! Isang batalyon na sila dito. Kunin mo na ako, tapos dali mo na ako sa ano na. Wag na sa hospital, kahit sa Recta Morgue na. Sus, lock ba yun ang... Kaya nawawala yung lock sa bahay eh. Ito yung pinapasok ng mga magnanakaw eh. Ano ba? Balik mo na yan. Yung ano eh, yung pag hindi umuo yung crush mo sa'yo, nagiging bad boy ka na eh. Akyat bahay gang. Hindi na akyat yung puso ng dalaga eh. Bahay na lang. Sukot! So what's up guys? Hello. Tuturuan ko kayo paano mag-karate. Okay. Di ang karate, kalahate yan. Oh, abot ang bilis oh. Sipahin mo. Hey. Oh, give me stability. Man. Sabog. Aliki Bogart. Deadly Bite of the Philippine TikToker. More painful than a YouTuber. But way Sukot. less painful than a streamer from Bigu. Kamote Peters. That thing you see behind me is It's a TikToker in its natural habitat. attention-driven creature that primarily Lahat naman kami, lahat naman na social media gusto na attention eh. Okay lang yun. and most importantly, simps. Oh, Oo nga, ang dami nga. Mas madali. Hop, look! Look, oh! Views. Million of followers! Views, views! Oh, keep looking! The views, don't forget! Yes. I got it! I got it! I am Bogart the Explorer, and I'm about to get bitten by the Philippine TikToker. Oh, tsak, rabies yan. Baka Hinay yan. lang yan, waka! Look, comment! Oh, Collab. 3, Bigyan mong collab, bigyan mong collab yan. go! Hey, collab. Ah! Oh, so bad. I can feel it in my body, in my mind. I can't even put words together. So, Ano pa? May gaganon-ganon na yan. Sabi ka na eh. Hey! Mas effective yan kung babae ka. Kung lalaki ka, hindi masyado. Sabog. Nice one. Sunod. Kali kay Kirby. Oh my God. Nakikala ko ito yung batang hamog na wala nang ano. Wala nang balikan to, men. Hanggang destinasyon mo na yan. Huling destinasyon mo na po. Ba't hindi sila pumitigil? Naging inayaan lang nila. Tom Cruise. Okay, paki-blur na lang. Yan si Tom Bruce yan. Gawa, di nga tao. Dog na. Pa-blur na lang. Oh my God. Guri-guri ba na? Allah. Oh my God. Okay, ito pa umalog yung itlog niya doon. Nice. Literal na sabog ka. Sunod.
Lahat ba dito nakatira? Lahat mga pinanood? Sabog. Ayun, literal na sabog eh. Pangwaligan kay Vince, kapangyarihan ng nanay. Hindi lang yan na kayang balansin niya pati grades mo pag hindi ka nag-ayos. Kulang na lang dyan, Toknerik, para meron tayong panulak mo na lahat nag-i-interconnect. At doon nagtatapos yun. Sabog si nanay, napakagaling. Yung gusto para mga ganun mo, like, share sa mga sabog niyong friends. Sabog nyo subscribe. Paula Mama Alam.